What's up guys? Welcome to Dooms TV. Ngayon ipapakita ko sa inyo guys kung paano i-set up yung BM800 kasama BM800 kasama yung V8 sound card. So na-set up ko na to guys, pero ang problema ko yung boses ko hindi masyadong madinig ng kalaro ko kasi naglalaro ako ng Rules of Survival. So hindi masyadong marinig ng kalaro ko. Pero sa live stream, sa video, okay naman yung audio, malakas. So mahirap naman kung magsisigaw ako para marinig ako ng kasama ko o kalaro ko. Tapos yung sa video ko, mas lalong malakas yung yung audio, yung boses. So hindi maganda. Kaya yun ang problema ko, mga halos isang buwan ko din pinoproblema yun, no? Yung ganun na sitwasyon. Kaya yung ginawa ko, yung BM800 ko, rekta ko na kinokonek sa computer ko para meron siyang yung boss niya mag-enable. Kasi pag dito, pag dito sa BM800, sa V8 sound card, kinonik ko yung yung BM800 microphone, tapos ito yung charger niya nakakonik sa PC. Tapos ang resulta guys, ganito. Pakita ko sa inyo yung sa sounds niya. Ganito. So ito yung sounds, magsasalita ko focus. Focus mga dito sa sa mic. Hello. So yung indicator ng microphone mahina, tsaka tingnan natin sa sa properties, yung labels naka 100 na pero wala siyang yung boss dito. Kaya yun ang problema ko, wala yung pangpa-boss ng audio para maging malakas yung microphone at marinig ako ng kalaro ko, no, sa ROS. Kaya yun ang problema ko. So disclaimer lang sa mga ito ay ginawa ko lang para sa iba na tulad ko na nagka-problema din sa ganitong sitwasyon, no? Kasi hindi maganda yung naglalaro ka tapos hindi masyadong marinig ng kasama mo, no? Mahirap yun, walang proper communication. So maganda yung marinig sa bawat isa yung inyong mga hinanaing, no? Para mararamdaman mo ang nararamdaman niya. Sige. Go. Kaya yun guys, nag-search ako sa YouTube, tinitingnan ko yung mga YouTuber kung paano yung tamang setup para maging malakas yung microphone ko at marinig ako ng kalaro ko. Sa video, sa live, sa streaming, walang problema, malakas yung audio. Clear naman siya. Yung problema lang talaga is yung sa kalaro ko, hindi nila marinig ng maayos yung boses ko. Kaya ito ang ginawa ko, nakita ko to sa Shopee from Ugreen. Shout out sa Ugreen. Ugreen, baka naman, no? Baka naman meron pa kayo dyan. So ito from Ugreen, galing China pa to guys, pero COVID free naman. So ito yung in-order ko, maliit lang to na item, pero sana ito na yung solusyon sa problema ko sa audio, sa microphone, no, sa kalaro ko, na para marinig na nila yung boses ko, yung magandang boses ko. So ito na guys, i-open natin yung pouch kung ano yung laman nito. So tignan natin. From Ugreen at GT&T. Okay lang to kahit itapon-tapon nila kasi hindi naman to hindi naman to na babasag. So, gunting. Wala tayong gunting? Gunting? Wala. Okay. So, okay lang. Sige na lang. Manual. Ito na guys. Ito natin. Unboxing yan. Ito. Anong laman? Meron siyang thank you for choosing Ugreen. Thank you Ugreen. Shopee. Salamat Shopee. Wawawi! Tawag talaga ng bag ko niya. Wawawin. So, salamat sa Shopee. Meron silang card. Ito.
please give 5 star. Okay. Subukan muna natin kung okay ang item. Bibigyan natin kahit pa 6 star. At ito na nga guys, yung laman ng pouch. Tadan! Smart Digital Life, Ugreen. Okay. Another thank you, no? Okay, thank you na naman. So, talagang mapasalamatin talaga yung Ugreen. Mapasalamatin. Ano ba yan? Nandyan ba? Makikita ba yan sa encyclopediang word na yan? Sa akin nyo lang maririnig yan, guys. So, ito na. Thank you, Ugreen. At ito na nga, guys, yung in-order ko sa Shopee galing China. From Ugreen. Ito yung hinahanap ko, guys, kasi yung free na wire ng V8 stereo kasi siya, kaya pag kinunik ko sa PC hindi nag-enable yung Bose niya sa properties ng microphone. So ito na. So meron siyang stereo at meron din siyang ito sa mic at saka ito sa headset. So ito yung kailangan ko. Sana tama yung hinala ko. Mag-success tayo sa sa gagawin natin ngayon. So kasi ito so walang Bose dito. Microphone lang, nakasagad na yung yung label niya 100 na, pero yung boses kita natin napakahina. Hello. So mahirap naman pag naglalay ka ganyan. Hello. So mahirap yun, guys. Tsaka sa live napakalakas. So, pero yung problema, yung kalaro ko hindi masyadong marinig. So, ito, susubukan natin ang connector na to. Sana ito na yung solusyon, sagot sa problema natin. Okay? Sige. Great. So, ito na guys, yung V8 sound card. At ito yung connector na free niya. Ito, pakita mo yung connector. Ito. So, ito yung connector. Mini USB ba to? Ang tawag nito. So, kabit natin dito sa live 1 or live 2, kahit saan dyan. So pwede na yan. Tapos ito nga yung problema ko. Ito yung hinala ko bakit hindi mag-boost, kasi stereo yung yung sa anong tawag nito, yung jack niya. Kaya nag-order ako nito para may pang microphone. So kabit natin dito. Sana naman mag-success ka. Ito. At i-connect natin yung sa microphone. Ito yung sa microphone, guys. Connect natin sa likod ng PC, yung pink. So, dyan. Tignan natin. On natin yung naka-on naman ito. Naka-on. Tignan natin kung meron nga, pero pag wala, agay. So ito na, guys. Hello. Uy. Hello. Hala, lumakas, guys. Ito. Dito malayo ako dito ka mag-video. Dito layo. Ito yung microphone, guys, at ang layo na ng distansya ko. Kita nyo, guys, yung indicator, napakalakas na niya. Hello. Okay. Hello. So ito na yun, guys. Tignan natin. Ito ba yun? BM800. Ito. Hello. Ito pala yun. Hello. Ito na, guys, meron na siyang booster. Microphone boost. Tama ka, Ito. Pwede ba ito? Di ba? Wala lagi siya. Paltak pa siguro na itong buwan. Hello. Pero okay lang, mic, di ba? BM800. So, BM800 lang iyang na-detect. So, mawala siya. Microphone niya. So, pakilan ko. BM800. Hello. Ito na. Malakas na, guys. So, ito. Hello. So, tingnan natin sa OBS. Kasi wala naman ibang microphone na nakakabit dito. Ito lang naman yung sa V8 sound card. Ito natin yung effects. Wala pa na-connect. Music. Saan hindi paggana okay. Wala na kailangan pala ko
Settings, tingnan natin yung audio. Ito na si Livestream BM800. Ito na yung gagamitin natin guys na mic. Hello, hello. Okay, malakas na siya. Tapos tingnan ko, pakinggan ko yung ano, yung Oy, ito na nga guys. Meron na siyang effects. Gumana na. Okay, may clap na. Okay, so ito nga guys, success nga yung ginawa nating anong tawag nito? Video tutorial, no? So tama nga yung hinala ko guys na yun ang kulang dito. Kasi yung mga free na connector ng V8 sound card is puro stereo yung dulo. So kailangan ko yung mic, yung pang mic talaga yung dulo. Kaya ito na nga guys, successful yung natin. Tapos mamaya maglalaro ako ng Rose. Susubukan ko kung clear na nga ba yung yung live, yung boses ko, kung maririnig na nila ako. So mag comment na lang ako mamaya sa comment section kung ano pa yung improvement na nangyayari. Kasi yun lang naman yung habol ko, yung marinig ako ng kalaro ko. Kasi mahirap yung naglalaro ka na hindi ka nila naririnig, no? Wala kayong communication, magandang communication. So sa live, okay, walang problema sa stream, malakas yung boses. Ito lang talaga yung sa microphone, yung sa kalaro ko. So ngayon, susubukan ko maglaro. So, i-comment ko na lang, ilalagay ko sa description kung ano yung resulta. So maraming salamat guys, sana ito ay nakakatulong din sa inyo. Tulad ko, nagka-problema din ako sa setup ko. So ito na nga, BM800 V8 sound card with connector from Ugrain na in-order ko sa Shopee. Shoutout sa Ugrain at Shopee. Salamat Shopee! Wawawin! Panalo ang order na to, no? Maliit lang pero malaking tulong. Okay guys, maraming salamat. Thank you. Okay. So ito nga guys, susubukan ko maglaro kasama yung kalaro ko sa Rolls. Kung marinig naman nila na or niya ang boses ko na klaro. So ito, naka-record, naka-live ako ngayon. So, yung live, okay naman ang audio. Ngayon, ang susubukan yung sa kalaro ko kung maayos ba na naririnig niya ang boses ko. Naririnig mo ba ito? Koy? Klaro ba? Klaro? Tusok, malakas? Sige. Laro tayo. So, subukan natin sa live. Narin yung effects natin, gumana na. So, touch natin to sa tutorial na gagawin ko. Post ko sa Dooms TV, sa YouTube channel ko guys para makatulong din ito sa inyo. No? Yung problema ko na ganito din yung problema nito. Using V8 sound card and BM800 microphone. So, hindi ko muna yun. Hindi ko lang. Yung sa live. Isang game lang muna. So, malayo na yung distansya ng microphone ko guys. Nakikalaban ko eh. Natin kasabay. Nanalo. Ha? Gani. Dito na sila sa unahan. So, kauban na sila. Nasa ko ha? Patayin mo. Laga eh. Ay, ang kauban. At lang ha. Dito sa tabok. Yun na nga guys, na-set up na natin yung BM800 microphone, V8 sound card, at saka yung nabili ko sa Shopee na cable connector, yung 3.5mm female to male mic audio Y splitter cable. So yun yung ginamit natin para mag-enable or lumabas yung microphone boost sa PC natin, no? So okay na. Sinubukan ko na maglaro ng Rules of Survival. So okay na sa kalaro ko, malinaw na at malakas na yung boses.
na boses ko. Naririnig na nila yung boses ko. So, okay na. So, successful yung binili kong cable connector at ngayon, so, maayos na yung communication. Kaya, okay sa mga may issue din na ganito tulad ko, so sana ito ay makatulong din sa inyo. So, maraming salamat. Sana i-subscribe nyo naman yung channel ko at i-share nyo na rin para makatulong din sa iba. Maraming salamat and God bless.